Wait lang. Ba yan? Go na, go na, go. This one Lightning products. Patry natin kay Jody. Yay, apricot body scrub. See the difference? Okay, scrub mo, scrub. Scrub daw siya, scrub. Scrub. Yan, scrub. Po? Okay, scrub. Oh my God, ang dami. Halata. Dapat, Ay, sa true! dapat Judy sa mukha mo nilagay. Di ba ito? Okay, bilisan mo. Pakita mo para see the difference. Yeah! See the different? Oh my God, di ba sa taras na to? Siyempre, yun yung scrub eh. Oh, ito yung scrub. Sa'yo yan. Dead skin cell. Wala kang ganito? Ano wala? Meron ako yung ganyan. Hindi, ibig sabihin, ubos na yung libag mo sa katawan. Dali nga, tanggalin mo Oo, sa pakita kaya mo na yung ganyan result. ano eh. Tapos pakita mo yung before and after. Ito na, di nilagyan mo ng scrub eh. And then, Banlaw mo na. Punta na si Urban Law mo. ikaw nga! Ibang klase. Ikaw nga! Oo. Araw-araw.